Welcome to my channel. Enjoy watching. Si tayaon sa po. Bosi. Hindi na lang
dyan. Putong patik to. Sabi na. Wala yung salaw. Ano yung toyo mo? Jerome? Ayaw, wala yung salaw. Ika'y dumating, napalad ng hangin. Ako'y nahihirap sa'yo. Wow, you are a great singer. Ay, bakit? Kantahin nga ni Mora na. Taunan na rin na. Mayroon ka ng iba.
guess I never know. When you love someone, they're gonna learn to let them go. When I dream about you, that's when